Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mang Jo. Taong 1977, Pototan, Iloilo. Noong mga panahong ito, medyo may edad na si Mang Jo. Nga pala, unahan ko na, lalaki itong si Mang Jo. At kaya lang naman Mang Jo ang tawag sa kanya dahil Jonathan ang buo niyang pangalan. Matagal nang walang asawa itong si Mang Jo. Yung nag-iisa nilang anak, iniwan na siya dahil sa nakapangasawa na rin ito sa karatig bayan ng Iloilo. Nung mawala ito, napakahirap ng kanyang naging kalagayan. Pero ayos lang naman. Gawa ng marami naman siyang naihinga ng pagkain at iba pang mga pangangailangan sa araw-araw. Aminado rin kasi ang mga taga-roon sa kanila na talaga namang malapit siya sa mga tao. Bukod sa mapagbiro kahit matanda na, malawak din ang kanyang pag-iisip. Hindi siya basta-bastang nagagalit kapag iniinsulto siya. At sa halip na maging kaaway ang mga taong nandidiskita sa kanya, kinakaibigan niya ang mga ito. Minsan nga, nagtataka na ang kanyang mga kababaryo kung papaano niya ito nagagawa. Kahit kasi yung mga basag ulo sa lugar nila, naging malapit na rin sa kanya. At kapag nakakarinig naman siya ng mga katanungan ukol sa mga ito, maayos niya itong sinasagot. Gaano man kasama ang isang tao, may mabuti't mabuti pa rin ito sa kanya. Minsan matuto rin tayong tingnan ng mga iyon para tayo'y makapagpatawad. Ang mga taong ito, hindi mahirap lapitan. Sadyang nasanay lang kayo sa mga nakikita ninyo, kaya hindi nyo sila binigyan ng pagkakataon. Yan ang palaging sagot ni Mang Jo sa lahat ng taong nagtatanong sa kanya. At dahil dito, marami ang bumilib. Ngunit sa kabila ng dami ng mga humanga sa kanya, may mangilan-ngilan ding tao ang kinaiinggitan ang kasikatang kanyang nakuha. Naniniwala kasi ang mga ito, meron siyang kargang buhay na mutya, kaya siya nakakagawa ng ganoong kamanghamanghang bagay. At para ito ay mapatotohanan, madalas nila itong kinokompronta. Nangyayari ang komprontasyon kapag naglalako si Mang Jo ng mga binibenta niyang manok sa bayan. Di naman talaga niya pinagtutuunan ng pansin ng mga ito. Kaso lang habang tumatagal, masyado na itong makukulit. Minsan, tinatalikuran na lang niya ito nang hindi na nagsasalita. Akala niya, yon ang pinakamagandang gawin. Pero ang hindi niya alam, mas lalo lang pala nitong pinapalala ang sitwasyon. Hindi naglaon. Dito na nga dumating ang araw na kanyang kinakatakutan. Isang hapon, matapos ang kanyang paglalako, isa-isa na niyang ipinasok ang mga manok na hindi na ibenta sa loob ng mga kulungan. Medyo nagmamadali pa siya nun, gawa ng marami pa siyang bibilihin sa baryo. Ang problema, nung matapos na siya, pumasok yung mga taong ilang araw na siyang kinokompronta at sinusundan. Sa pagkakatanda ni Mang Jo, 6 katao ang mga ito. 2 doon, kaedad lang niya, tapos yung iba naman purong mga binata. Dagdag pa niya na kung mukha lang ang pagbabasehan, talaga namang iisipin mong wala yung maidudulot na maganda sa kapwa. Bukod sa palaging galit, animoy palaging walang gagawing mabuti. Matapos naman niya itong masilayan, kampante naman siyang tumayo. Hindi siya umalis malapit sa kulungan, gawa ng may mga tipak doon ng kahoy na pwede niyang magamit kung sakali man. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagharap naman ng 6 sa kanya, nagsalita ang pinakamatanda sa grupo. Yung taong yon, kababaryo lang din niya at may maganda naman itong buhay kung iisipin. Hindi niya nga maintindihan kung bakit ito naiinggit sa kanya. Maya-maya pa, nang magpang-abot na ang kanilang paningin, mahinaho naman itong nagsalita. Jo, kami na ang bumisita para naman wala ka ng rason. Ano?
Nandito na kami. Baka may palusot ka na naman. Wala naman kaming gustong kunin sa'yo, Jo. Ang sakin lang patunayan mong tama kami. Yun lang. Pagkatapos nun, hindi ka na namin guguluhin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na tumanggi. Hindi rin niya inalis ang pagkatitig sa mga mata nito habang sumasagot. Ay, paulit-ulit lang tayo. Hanggang kailan nyo babalak na pagdudahan ako? Wala ako nang hinahanap ninyo. Kung gusto nyong makakita ng ganyan, sa albularyo kayo lumapit. Tsak magsasawa kayo sa dami ng karga nun. Dahil sa kanyang naging sagot, ikinagalit naman ito ng lalaki. Maya-maya pa, napansin na niya ang mga kasamahan nito na nagbabasag na ng boteng mga dala nila. Dahan-dahan na rin itong lumapit sa kanya na animoy pagtutulungan siya. Matapos naman niya itong masilayan, napahawak lang naman siya ng mahigpit sa isang malaking tipak ng kahoy na naroon lang sa kanyang likod. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, paulit-ulit na pumapasok sa isip niya na hindi niya yun papakitaan ng awa. Marami siyang batayan para sakta ng mga taong ito at kahit magpang-abot pa sila kung saan, alam niyang maipagtatanggol niya ang kanyang sarili sa anumang ibabatong asunto. Ilang segundo pa ang lumipas, dito na nga sumugod sa kanya ang isa sa mga ito. Paglapit naman ito sa kinaroroonan niya, walang pagdadalawang isip niya itong hinambalos ng kahoy na hawak niya. Sa sobrang bilis ng pagkakapalo niya sa ulo nito, hindi na nagawang makaunday pa ng saksak ng binatilyong yun. Ora mismo, sumubasob ito sa lupa at hindi na nakatayo. Pagsilay naman dito ng mga taong dumayo sa bahay niya, bakas sa mga mukha nito ang matinding pagkagulat. Yung ginawa kasi noon ni Mang Jo, di talaga kapani-paniwala. Isipin ninyo yung lupang kinatitirikan ng bahay niya, gawa sa parang luwad na lupang tumigas. Solido ito at hindi ito basta-bastang matitipag ng simpleng bungkal lang. At dahil sa ganun itong estado, ikinagulat ng mga kasamahan nito nang masipat nila ang taong hinataw niya na bumao ng ulo sa lupa. Napuno rin ng dugo ang ukang nagawa ng ulo nito mula sa pagkakampas niya ng malakas. Maya-maya pa, namuuna ang takot sa kanyang isipan. Napagtanto niya kasing maaaring ikamatay ng taong pinalo niya ang kanyang ginawa. Pero sa kabila ng kanyang takot na nararamdaman, hindi siya nagpakita sa harapan ng mga kasama nito na nasisindak at nababahala siya. Ipinagpatuloy niya pa rin ang pagiging kalmado ng kanyang pagkilos upang hindi ito maghinala. Di nagtagal, nang mahimasmasan naman ng 5, dali-dali nila itong nilapitan para tulungan. Pagkakuha nila rito, agad nila itong dinala sa pinakamalapit na albularyo. Sumunod na rin doon si Mang Jo upang maipagtanggol ang kanyang sarili. Pagdating naman nila sa bahay ng albularyo, gulat na gulat ang manggagamot nang makita siya nitong nakabuntot. Oh, Mang Jo, bakit kasama mo ang mga ito? Bungad na tanong ng albularyo. Ay, hindi ko nga din alam kung bakit umabot sa ganito Pero wala na tayong magagawa. Nandyan na yan. Emilio, pakitulungan nga itong nasaktan ko. Mukhang hindi maganda ang lagay niya Aminado rin akong nadala ko sa emosyon ko kanina. Nang marinig naman ito ng albularyo, agad nitong tiningnan ng binatang hinampas niya. Nilapatan na rin niya ng lunas ang mga sugat nito upang hindi na ito lumala. Makalipas lang ang kalahating oras, nang mabentahan na nito ang bukol na tinamo ng binata, dito na ito nagsalita. Ayon sa albularyo, nabagok ang ulo nito pero naagapan niya pa naman kahit papaano. Ang kaso lang,
maaaring abutan ng linggo bago ito magkamalay. Dagdag pa ng albularyo na, para matutukan niya ang lagay ng binatilyo, obligado silang iwan ito. Mas mainam ding ipatawag na nila ang pamilya para naman may ideya ito sa nangyari sa kamag-anak nila. Nang marinig naman ito ng lalaking nakasugutan niya, tahimik lang naman itong umalis. Akmang lalabas na sana ito ng pinto nang bigla itong makaramdam ng kakaibang enerhiya. Nagmumula ito sa bibig ng albularyo na pabulong na nagsasambit ng mga buhay na salita. Dahil sa pangyayari, bahagya namang napasilay sa kanilang dalawa ang lalaki. Pagtitig nito sa kanya, seryoso itong sumagot ng, Hindi mo makakasanggang dikit yung albularyong yan kung wala ka ring karga. Ano bang mahirap sa hinihingi namin? Gusto lang naman naming malaman ang tangan mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito na siya naglakas loob na prangkahin ng lalaki na nag-aasam na malaman ang kanyang tangan. Hindi mo na kailangan pang malaman. Pasensya ka na, nag-iingat lang din ako. Marami kasing traidor sa panahon ngayon. Kagaya na lang nung nabalitaan ko sa kalapit na bayan ukol sa mga napaslang na antingero. Dahil sa kanyang sinabi, di na nakasagot pa ang lalaki. Sa halip, dumiretso lang ito sa paglakad na animoy walang narinig. Maya-maya pa, nang makalayo na ang mga ito sa kanila, dito na sila nag-usap ng kaibigan niya. Inilahad niya rito ang lahat ng kinakailangan nitong malaman para maipagtanggol siya nito sa oras na may marinig itong masamang kwento ukol sa kanyang ginawa. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, umuwi na rin siya para makapagpahinga. Bago sila makalayo ng albularyo, medyo napanatag naman siya dahil sa mga sinabi nito. Lumipas pa ang mga araw, wala nang nangyaring hindi inaasahan. Di rin niya nakita ang lalaking dumayo sa bahay niya, animoy kusa na siya nitong iniiwasan. Akala niya, tuloy-tuloy na ang ganun. Pero pagkatapos magamot ng kaibigan niya yung lalaking pinalo niya sa ulo, nakasagap siya ng isang masamang balita. At yun ay walang iba, kundi ang biglaang pagkakaroon ng sakit ng kanyang kaibigan. Dala ng pag-aalala, agad niyang tinungo ang bahay nito para mangamusta. Pagdating niya sa bakuran ng bahay ng albularyo, wala siyang nakitang kahit isang pasyente. Medyo nakakapanibago ang ganun. Dahil araw-araw maliban sa araw ng linggo, marami raong taong nakapila para magpagamot. Biyernes pa lang nun, kaya natakot talaga siya para sa lagay nito. Pagpasok naman niya sa loob ng bahay, bumungad sa kanya ang asawa ng albularyo na gumagawa ng lunas. Pahikbi rin itong umiiyak sa bawat pagkusot nito ng bimpo na animoy may mabigat itong problema na dinadala. Matapos naman niya itong masilayan, agad niya itong nilapitan para kausapin. Medyo nababahala rin kasi siya, gawa ng yung mga ipinapakita nitong pag-uugali, isang matinding senyales na meron ngang dinadalang matinding problema ang kanyang pamilya. Cora, pasensya ka na sa istorbo. Pero nasaan ba ang asawa mo? May sadya kasi ako sa kanya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tahimik lang naman itong itinuro ang nakabukas na silid. Pagsilay naman niya roon, agad siyang lumakad papalapit para tingnan ang kalagayan ng kaibigan niya. Kaso lang pagdating pa lang niya sa harapan ng pinto, may mga pugot na ulo na siyang nakitang paikot-ikot sa itaas nito. Espiritu ang mga pugot na ulo, kaya hindi ito nakikita nung asawa. Para naman hindi nito mapansin na may nakita siyang hindi kaaya-aya, diretso lang siya sa paglalakad. Wala nang lingon-lingon, lalo na't habang tumatagal, tila bang mas tumitindi yung mga pangyayaring kanyang nasasaksihan. Ramdam at saksi siya
sa lahat ng ibinaong sakit at depensa nung nilalang na may gawa ng lahat ng karamdaman sa katawan ng kaibigan niya. Paglapit naman niya sa higaan, nakita niya ang albularyo na binibigkis ng lubid ang kanyang mga binti. Itinali niya yun ng mahigpit sa paanan ng higaan na para bang may kung anong mangyayari. Kahit hinang-hina ito, nagpupumilit itong kumilos, animoy doon nakabatay ang buhay niya at ng mga taong nakapaligid sa kanya. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ang kanyang presensya, nang hihina siya nitong hinawakan sa kamay habang nagsasalita. Parang awa mo na, Jo. Itali mo ako. Bilisan mo hanggat hindi pa lumulubog ang araw. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang sumunod. Alam niya kasing seryoso ang kaibigan niya hinggil sa nais nitong mangyari. At para matulungan ito, iniwasan niyang magtanong pa. Bale, nakapagsalita lang siya noon nung matapos na niyang ipinapagawa nito. Pag-atras naman niya ng bahagya, ramdam niya ang pagtitiis ng albularyo. Hirap na hirap ito sa paghinga dahil sa higpit ng pagkakalingkis ng lubid sa katawan niya. Kung siya lang ang masusunod pinuno, di niya ito hihigpitan. Pero kasi, matindi rin yung nararamdaman niyang kutob. Hindi kasi aakto ng gano'n ang albularyo kung hindi seryoso ang mga pinagdaanan nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang mga iniinda nitong karamdaman. Ayon sa albularyo na, lahat ng karga niya parang nakayang ipagsawalang bisa ng mga nilalang na ng biktima sa kanya. Ang mas nakakabahala pa, hindi na siya kayang tulungan ng anumang usal. Yung tipong lahat ng karga niya tuluyan na siyang tinalikuran. Makailang beses na rin niyang sinubukang baliktarin ng sumpa, pero lahat ng ginawa niya hindi umepekto. Ganon din ang karunungan ng kanyang asawa, kaya na may sa mga sandaling yun, para siyang biktimang naghihintay ng kanyang kamatayan. Wala akong ideya, Jo, kung sino ang may gawa nito. Mga hayop sila. Hindi marunong lumaban ng patas. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, dito na ito nagsimulang mamilipit sa sobrang sakit. Akala nga niya kung napano na ito, dahil kung titingnan, para itong nagdedeliryo. Di niya matimang ganoong pangitain, ngunit wala naman siyang magagawa para makatulong. Maya-maya pa, humupa ang sakit na nararamdaman ng albularyo. Pagkalma nito, inilahad nito sa kanya ang kakaibang pakiramdam na nararanasan niya. Parang sinusunog umano ang kanyang bituka, tapos hinihila ang puso niya gamit lamang ang kamay. Sa bawat pagsakit nito, inaakala talaga niyang mamamatay na siya. Mariin din itong inilahad na hindi doon magtatapos ang sakit na kanyang nararanasan sa kadahilan ng habang tumatakbo ang oras, ramdam niya ang paglalim ng sakit sa kanyang kalooban. Mukhang hindi na yata ako magtatagal, Jo. Di ako takot mamatay, pero punong-puno ng kalungkutan ang puso ko. Hindi ko sukat akalaing iiwan ako ng aking mga karga sa ganitong pagkakataon. Nagkulang ba ako sa kanila? Hindi ka nagkulang, kaibigan. Alam ko ring hindi ka nila iniwan. Dapat talaga pinaalalahanan kita noon pa lang. Alam mo kasi, may mga antingero sa Karatig Bayan na ganito rin ang kaso. Kaya mula nung nabalitaan ko ito, lahat ng karga ko ay akin ang inilihim. Maliban sa iyo, wala nang nakakaalam na nagtatangan ako ng mutya ng tangkay ng Madre Cacao. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Madre Cacao ay isang uri ng puno na madaling tumubo sa kahit saang lugar. Hindi mahalaga kung walang sustansya ang lupa. Basta nakatarak ito, sisibol at sisibol ito, anuman ang mangyari. Napakatibay ng punong yun pinuno, kaya malimit itong gamitin ng mga magsasaka.
Ang pangunahing gamit nito sa bukid, tanda ng mga lindero ng lupa. At sa panig naman ni Mang Jo, marami siyang prosesong ginawa para makuha ang mutya ng tangkay nito. Hindi rin basta-basta ang pinagdaanan niya dahil sa dami ng mga nilalang na nag-aagawan sa mutyang kanyang pinapangarap. Sa karanasan noon ni Mang Jo, natagpuan niya ang mutya ng tangkay nito sa pinakapuso ng gubat. Gabi yon ng Biyernes Santo, kaya hindi naging madali ang pagpasok niya sa ganoong kasukal na lugar. Bukod sa napakaraming panliligaw, kalat na kalat din sa paligid ang mga engkantong gumagala. May mga nakakasabayan din siya noong mga aswang, subalit hindi siya nito gaanong pinagtutuunan ng pansin. Kagaya kasi ng mga antingero, may hina rin ng mga aswang sa mga ganoong araw. Bukod sa parte ito ng sumpa ng angka nila, ito rin ang nag-iisang araw sa buong taon kung saan nangangalap din ito ng mga mutya. Matindi man ang peligrong pinagdaanan niya, nagawa niya pa ring matunto ng lugar na kinaroroonan ng mutya ng Madre Cacao. Ang naging problema lang ay yung napakaraming bantay at mga nilalang na gustong-gustong makipag-agawan sa kanya. Kung lakas at bilis lang ang pag-uusapan, talong-talo itong si Mang Jo. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga nilalang, meron siyang bagay na wala ang mga ito. At yun ay walang iba, kundi ang habak at mga pangontra. Para magtagumpay, yon ang kanyang ginamit upang makakuha ng kalamangan. Matapos niyang makuha ang mutya, marami ang nagbago. Hindi lang kasi isang abilidad ng mutya ng Madre Cacao, at kung tutuusin, marami itong saklaw na kakayahan. Ito rin ang naging rason niya kung bakit buong buhay niya, 3 lang ang naging karga niya. Una ang mutya, ikalawang medalyon ng Arkanghel, at ang ikatlo, habak de bala na may palawit na birhen. Lahat yon nakakubli sa loob ng kanyang katawan. Magmula kasi noong nakakuha siya ng mutya, nag-iingat na siya laban sa mga pambasag nito at sa mga nilalang na may kakayahang lasunin ang bawat abilidad na kanyang tangan. Malakas kasi ang kanyang kutob na makakakita siya ng ganoong mga nilalang at hindi nga siya nagkamali. Matapos niyang mailahad sa albularyo ang lahat ng kanyang nalalaman, maging ito man hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Aminado rin kasi ito na yon ang unang beses na makarinig siya ng ganoong uri ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, unti-unti na nitong nauunawaan ang rason ng kanyang paglilihim. Dagdag pa nito na napakahusay ng naging bunga ng paghahanda niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang inaabisuhan niyong magpagaling na. Dagdag pa niya na hahanapin niya ang nilalang na may gawa ng bagay na yon para mapagbayad ito ng malaki. Dahil sa kanyang sinabi, tila bang nabuhayan ng loob ang albularyo. Kalaunan, nang magpapaalam na siya, inabutan siya nito ng isang tela na may lamang kung ano. Makakatulong sa iyo yan, Jo. Basta kapag nasa mapanganib na sitwasyon ka, buksan mo lang ang telang yan. Ang makukuha mo sa pinakaloob niyan, lapatan mo ng dugo mo bago mo itapon sa lupa. Sa gayong paraan, kikilalanin ka ng nilalang na iyong tinawag. Matapos naman itong makapag-wika, wala naman siyang nagawa kundi ang tumango. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang tapos na ang pag-uusap nila, agad naman siyang umalis. Habang tinatahak niya ang daan patungong sentro, napansin niya ang grupong dumayo sa bahay niya noon na masayang nag-uusap-usap sa gilid ng isang tindahan. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, pasimple itong nagsihagik-gikan na animoy merong nakakatawa. Akala nila palulusutin ito ni Mang Jo, pero nagkamali sila. Sa sobrang galit kasi na naramdaman nito, hindi na yon nakapagtimpi pa. Walang sabi-sabi,
Agad naman sila nitong nilapitan, sabay kumpronta sa kanila. Hinamon niya rin yun ng suntukan, ngunit walang naglakas loob na pumalag sa kanya. Sa totoo lang, maging siya man noon wala talagang ideya na yung grupong yun pala ang nagpapahirap sa kaibigan niya. Kung hindi niya pa noon nakasagutan ng namumuno sa mga ito, hindi pa siya makakahalata. Ayon kay Mang Jo, napansin niyang may kakaiba sa mga taong yon nung pinagbantaan na siya nito. Kesyo, susunod siya sa kaibigan niya. Wala siyang magagawa para yon ay matulungan at kung ano-ano pang mga pangmamaliit at pang-iinsulto. Ngunit nang marinig niya ito, hindi siya nagdalawang isip na sapakin ang 5 nitong kasama. Yung binatang hinataw niya ng kahoy sa ulo, nasapak na naman niya, dahilan para dumugo ang mukha nito. Yung iba naman itong kasama, kung hindi nakatanggap ng malakas na tadyak, bugbog sa katawan ng inabot nila. Dahil sa pangyayaring yon, bahagyang nagkagulo sa baryo. Pagsilay naman niyang papalibutan na sila ng mga kakilala niya, agad niyang ginamit ang kanyang mutya, sabay hatak sa lalaking kanyang pakay. Ikaw lang ang kailangan kong dalhin. Dahil alam ko, ikaw ang nakakaalam kung sino ang may gawa nun sa aking kaibigan. Wag na wag mo ring subukang magmatigas sa akin. Magsisisi ka lang. Hayop ka, Jo! Bitawan mo ako! Bakit hindi ka lumaban ng patas? Bitawan mo ako! Paulit-ulit itong wika ng lalaki, pero wala rin itong nagawa. Dala ng galit niya, hindi niya na sinubukan pang dumaan sa bahay niya. Dire-diretso na sila noon sa gubat. Pagdating nila sa liblib na parte, binitay niya ito ng patiwarik. Walang patid niya rin itong pinagsusuntok sa dibdib hanggang sa magsuka na ito ng dugo. Makalipas pa ang ilang minuto, pinagpahinga niya ito ng bahagya para doon na simula ng kanyang mga katanungan. Isang beses lang kitang tatanungin. Hindi ko na ito uulitin, kaya makinig ka ng mabuti. Sino ang nagpapadala ng sakit sa kaibigan ko? At saan sila nagtatago? Nang marinig naman ito ng lalaki, agad naman itong tumanggi na kesyo wala siyang alam, di niya maintindihan ang pinagsasasabi nito at kung ano-ano pang pangluloko sa kanya. Pagkarinig naman ni Mang Jo sa sinabi ng lalaki, kumuha siya ng tipak ng kahoy, sabay ihip doon ang dasal. Pag-init naman ito, yon ang ginamit niyang pamalo sa lalaki. Halos 1,000 beses itong tinamaan ng pamalo, kaya bago pa man sumapit ang gabi, nawala na ito ng ulirat. Pagtungtong ng 7:00, muli itong nagising, kaya agad naman niya itong kinausap. Akala niya magmamatigas pa ito, pero nung kausapin siya nito, napansin niyang mas pinapahalagahan na ng lalaki ang kanyang buhay, higit sa ano pa mang sikreto. Nanay ko nang biktima sa kanya. Nandun sila sa bahay namin kasama ang aking ama. Kung gusto mong malaman ang lahat ng sagot sa iyong mga katanungan, mas mainam na sila ang iyong puntahan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mahinahon naman siyang nagpasalamat. Kagaya ng napagkasunduan, agad naman niya itong kinalagan. Ang kaso lang nung bumagsak na ito sa lupa, binalian niya ito ng binti. Durog na durog ang buto sa binti ng taong yon, kaya kahit anong gawin ito, hinding-hindi na ito makakalakad pa. Yan ang parusa mo sa pagtawa sa kalagayan ng kaibigan ko. Sige, umalis ka na. Matapos naman niya itong mailahad, agad naman niya itong iniwan. Pagpatak ng 10:00 ng gabi, sinadya niya ng puntahan ang bahay ng lalaki. Habang binabagtas niya ang daan, mahigpit niyang hinahawakan ang gamit na ibinigay ng kanyang kaibigan. Alam niya kasing may maitutulong ito sa kanya sa panahon ng kagipitan. Pagdating naman niya sa bahay nito, tumambad sa kanya ang madilim na paligid. Malayo kasi ito sa mga kabahayan,
kaya wala roong gaanong liwanag na nagmumula sa mga sulo ng bahay na nasa labas. Idagdag mo pa ang kawalan ng buwan, kaya literal na halos mga pa talaga siya sa kadiliman. Pagsilay naman niya sa tahanan nito, nagtaas na siya ng bakod sa katawan. Dahan-dahan na rin niyang ikinalat ang mga tigalpo sa buong paligid upang mahirapan ang mga nilalang na siya'y matunton. Matapos nun, mabilis na siyang umusad papalapit. Hindi siya nagdalawang isip sa kanyang ikinilos, kaya sa loob lamang ng maikling panahon, narating na niya ang dingding ng bahay. Hindi nagtagal, nang makahanap na siya ng mapapasukan, agad naman siyang pumasok. Mabilis at walang pagdadalawang isip ang kanyang kilos, kaya hindi siya nahirapang marating ang mga parte ng bahay na gusto niyang puntahan. Maya-maya pa, dahil sa bilis niya, hindi na niya namalayan ang malalaking mga banga na kanyang dinaraanan. Kung hindi pa siya raw nakarinig ng ingay, hindi pa nito maaagaw ang kanyang atensyon. Pagsipat naman niya sa loob ng banga, dito niya nakita ang mga tao sa loob nito na walang patid na nagmamakaawa. Balot na balot ang mga taong yon ng sarili nilang dumi at sa estado nila, alam niyang ilang araw na lamang ang itatagal ng mga ito. Dahil sa ganoong rason, hindi niya na ito pinagkaabalahan ng oras hanggang sa marating na niya ang pinakasala ng bahay kung saan naroon ang dalawang matanda. Nang maramdaman nito ang kanyang presensya, bigla naman itong umangil kasabay ng pag-anyong ahas ng pang-ibaba nilang katawan. Lumaki rin sila ng husto habang nagbabago ng kulay. Ayon kay Mang Jo, may kahawig sa mga magindara ang mga nilalang na yon. Gayunpaman, hindi ito totoong magindara sa kadahilanang may kalayuan sila sa dagat. Malakas ang kutob niya na malapit na pinsan lamang ang mga ito ng mga magindara. Ngunit kahit gano'n ang antas nila, alam niyang nagtatangan pa rin ito ng hindi basta-bastang lakas at kapangyarihan. Sa loob ng ilang minuto nilang pagbubuno, nasukat niya ang bilis at lakas ng mga abilidad nito. Nalaman din niyang bihasa ito sa iba't ibang uri ng sandata, kaya hanggat maaari medyo dumistansya siya. Nang hindi na niya maatimang mga pangyayaring yun, kinuha niya ang bigay ng kaibigan niya at sinunod ang mga habili nito. Pagtapo naman niya nito sa lupa, laking gulat na lamang niya nang biglang pumutok ang isang nakakabulag na liwanag. Pagbaling niya ng tingin kung saan niya ito binitawan, tumambad sa kanya ang isang nilalang na nakagapos sa nagbabagang kadena. Nakabenda rin ang mukha nito, pero may napakatalas itong pandama. Dagdag pa niya na, para lang din itong tao kung titingnan. Subalit ang laki nito sadyang hindi pangkaraniwan. At dahil nga sa nakabalot ng benda ang katawan ng nilalang, hindi niya nakita ang wangis nito. Basta, pag-atungal nito, agad nitong sinunggaba ng mag-asawa. Nang masipat naman ito ng mga nilalang, buong lakas nila itong pinagtulungan, subalit sa hindi inaasahang pangyayari, agaran sila nitong napangibabawan. Ilang minuto pa ang lumipas, nilulo ng buhay ng nilalang na yon ang ama ng lalaking binitay nito. Hindi pa ito nakontento. Hinabol to ng hinabol ang natitira nitong kasama hanggang sa tuluyan niya itong nalapa. Ang kaso lang, sa hindi inaasahang pangyayari, habang ninunguya hanggang kamatayan ng nilalang na yon ng nanay ng binitay niya, bigla itong naagnas at nawala na parang bula. Nalusaw din ang bagay na pinagmulan nito, kaya hindi niya mawari kung ano ang nangyari. Huli na nang malaman noon ni Mang Jo, patay na pala ang albularyo niyang kaibigan. Nakakalungkot man ang ganoong balita, masaya pa rin siya dahil bago ito bawian, na ipaghiganti niya ito. Dumaan pa ang maraming taon, hindi na siya nakakita ng nilalang na kayang lumason ng mga karga. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin siyang nag-iingat.
At kahit mga taong malalapit sa kanya, hanggat hindi niya ito kadugo, di niya pinagsasabi ang bisa ng tangan-tangan niyang mutya ng tangkay ng Madre Cacao.